Ako si Paulo O'Hara. Ang tawag sa amin mga storytellers. Lumaki kasi ako sa dati nung nakatira kasi kami sa compound. Tapos every Christmas meron kaming tinatawag naming Garahe Theater. Kasi sila Tito Mario, sila Daddy, sila Mami, sila Tito Edwin, every Christmas nagpo-put up sila ng show. Tapos kaming mga bata noon, meron kaming sarili. Two-way street, na maliit na kalye, tapos isang may gate lang na compound. 4-5 bahay. Tapos yung gitna, yung pinakagarahe nung lahat. Siguro mga 3 kotse kasya doon. Tapos doon na yung yun na yung lalagyan lang ng tabing, tapos yun na yung performance area. Tapos doon sila sa nagiinuman sa yung audience, yung garahe na audience area, doon sila nagiinuman yung mga tito ko. So doon ako namulat siguro, yun yung una kong experience sa performance. And during that time, wala akong kamuang-muang masaya lang kami kasi nagpe-perform kami, meron kaming premyo pagka nanalo kami, di ba? Meron kaming swimming treat kami sa out of town pagka nag-perform kami, mga ganun. So during that time, it's all about that. And slowly na-realize ko na masaya pala. As in, garahe lang siya na parang maliit na paradahan ng kotse talaga. Tapos, pero naka-set up yun na parang surreal. Ganun. Na-realize kong gusto kong mag-perform actually, nandun na ako. Yeah, at an early age, exposed ako sa theater and film. Lagi kami nanonood, sila Tito Mario, sila Mami. Tapos, lagi kami sa set ng pelikula. So, nung teenager ako, usually pinapag-workshops kami. But to me, during that time, teenager ka so, chicks lang ang nakikita mo nun So, nung nag-college ako, naghahanap ako ng reason para umalis sa engineering kasi ayoko na ng engineering. One time, napadaan ako CCP. Kaya yun, nag-audition ako. Tapos nung nalaman nila tito na gusto ko nga mag-theater, sinabi nila sa CCP nga. So sabi ko, ayun, nagpunta nga ako, nag-audition, natanggap naman. Pero that time hindi pa ako sigurado. Gusto ko lang siyang gawing scapegoat. And then after a year, kinagat na ako ng theater bug. Tapos parang sabi ko, eto yung gusto ko. So, pinilit ko na lang tapusin yung course na kung ano man yung matatapos ko. Tapos, ito na yung, nagdesisyon ako na ito na yung career ko. Ang pinaka-importante dyan, yung decision factor na kailangan mong tanggapin na sa sarili mo na ito yung gusto mo. Kasi, kasama dyan yung financial. So, the moment na tinanggap ko to, the moment na sinabi ko, ito yung gusto kong gawin kasi dito ako masaya. Kasama nun, tinanggap ko na rin na mahirap. Medyo financially mahirap. Especially for a guy na, kunyari, may pamilya ka, di ba? May binubuhay ka. Na-experience ko yan nung first time kong nagpunta ng Japan. Nagpa-audition ng isang Japanese theater company rito. And then, fortunately, nakuha ako. Then nagpunta ako doon. And then na-realize ko na monetarily, pwede pala. Na parang, kung nasa abroad ka, ang laki sa Pilipinas. Pero, na-realize ko din, yung theater doon sa iba-ibang bansa, kasi nakasama kami taga Thailand, taga Malaysia, at tapos Japanese. Tapos na-realize ko na, talaga palang sabi nila walang pera dito. And ako, tatanggapin ko yon, pero laban ako. Hindi yung ganito na lang, ganun. Hindi. So, I think yun yung turning point sa akin nung first time kong makalabas ng bansa as a working actor. Parang yun yung nag-open ng mata ko na hindi possible to possible na ito yung ginagawa ko, yung mahal ko, pero
I can provide for my family. Ang struggle kasi ng lalaki sa industry na to, well, unang-una kailangan mo maging provider. Paano ka magiging provider kung kung ganito lang yung kinikita mo? So in effect, minority ang mga lalaki. Because you are the provider. Or mayaman ka. Hindi mo kailangan ng pera, di ba? But if you are, kung ordinaryo ka na gusto mong i-pursue ito, mahirap. Unang-una, unstable. May mga times na talagang ikot ang tumbong mo dahil wala ka pang project, magbabayar na ng tuition. Pero nakakaraos ako kasi ginagamit ko rin yung skill ko sa theater. Nagtuturo ako, dubbing ako, anything I can get my hands on na legal na para pangsalo. Ang tawag namin doon pangsalo Pagka may project kang na-cancel, so budget mo na yun for month of October tapos na-cancel. So kailangan mo ng pansalo. Tapos yung time mo sa family mo kasi your rehearsal usually is gabi, di ba? So, pag uwi ng anak ko minsan, wala ako sa bahay. Pagdating ko, tulog na siya. So, medyo hindi siya normal. Pero, nakaka-raos naman. Ang dami kong friends. Sila Macdo, na magagaling na artista na nung nagsimula na magkapamilya, tinigil na yung pagthi-theater or once in a while na lang nagthi-theater, di ba? Sabi nga ni Shamino, naalala ko, kung makakabuhay lang ng pamilyang theater actor, full-time job to, walang problema. Anytime, any day, pagpapalit mo lahat ng trabaho para dito. Pero ng sad reality, kailangan mong matutong mag-venture sa iba. Ang good side naman yan, well, syempre, unang-una, masaya ka dun sa ginagawa mo. So, ganito na lang Minsan, nag-reunion kami ng mga kaklasiko. Tapos, kita-kita kami. Sila, big time. Mga bago mga sasakyan, may mga sari-sariling bahay, kondo. Pero pag nagkukwento ko sa kanila ng mga bagay na ginagawa natin sa theater, parang inggit na inggit sila. Parang sinasabi nila, napakaswerte mo kasi wala kang reklamo sa trabaho mo. Ang problema mo lang, paminsan-minsan, paano tatawid. Pero halatang-halata na ang saya-saya mo sa ginagawa mo and busog na busog yung kaluluwa mo, ganun. So, inggit na inggit sila. And doktor, engineer, mga kaklasiko dati, parang hindi ko nakikita sa kanila yung sinasabi nilang nakikita nila sa akin. Parang ako naman, kasi nakikita nila parang ang saya-saya ko sa trabaho ko. Sila tinitignan ko, parang oo nga, parang nagdoktor ka lang ba kasi malaki pera, parang ganon, or engineer ka lang kasi sabi ng tatay mo. But deep down, I know na nasa field sila na luxurious but hindi sila masyadong masaya. And it's sad. And it makes me feel really blessed na napadpad ako sa isang industry o napadpad ako sa isang field na mahal na mahal ko. I don't think anything can stop me from doing this. Kasi walang worth ang buhay kung sasayangin mo sa bagay na hindi mo naman gustong gawin, 'di ba? So, I believe I was born a storyteller. So, hindi lang as an actor, maaaring as a director, as a writer, sa iba-ibang field, theater, film, television. But bottom line is,
I love telling stories, and that's what I want to do for the rest of my life because I'm happy. As simple as that.